Hello guys! Welcome back to my channel. So my name is Brix Marate. And kamusta po kayo? So I hope you're doing okay. And okay. So alam ko nandito kayo sa channel na to, sa pinapanood tong video na to dahil gusto nyo malaman kung ano ba talaga yung mga naging way ko or ano ba yung mga ginawa ko para matapos ko agad yung 4,000 public watch hours, which is ang isa sa pinakamahirap na ma-reach, no? Ramdam ko ay guys na kahit na natapos mo na yung 1,000 subscribers, meron pang isang requirements wherein napahirap siyang abutin, especially pag hindi tayo famous, hindi tayo kilala. Yun yung 4,000 public watch hours, which is equivalent to 240,000 minutes. Imagine that guys, ganun. So 240,000 minutes, so bago tayo ma-monetize, so napakahirap nun. And I just wanna share with you guys my experiences, no? Or ano ba yung mga tips na pwede kong ibigay sa inyo, or mga tips na ginawa ko, mga tricks na ginawa ko para at least madali kong na-reach yung requirements ng YouTube ng 4,000 public watch hours. So mas maganda na panoorin mo muna yung video ko guys kung paano nakuha yung 1,000 subscribers in 2 weeks. And also, panoorin mo na rin yung YouTube journey ko, yung monetize ng channel ko, kasi nandun lahat talaga nung mga experiences ko, mga ginawa ko talaga para this madali ko na monetize yung channel ko guys. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan i-subscribe, i-like, i-share ang yung video, and hit mo na rin yung notification bell para at least mas maging update ka sa mga susunod na video ko. So, ayun, let's start! Okay, ngayon naman guys, pag-usapan naman natin kung paano ko ba nakuha yung 4,000 public watch hours. So again, natapos ko yung requirements ng April 9. So April 10, nag-apply ako agad ng monetization. So nag-start ako mag-YouTube from March 16 or March 18. Then natapos ko siya ng April 9. So in that, so ganong period, parang medyo, para sa akin, sobrang bilis na nun. Kasi nga, bago pa lang din ako sa YouTube. And bago pa lang ako mag-start mag-vlog, kaya feel ko it's napakabilis na yun sa isang bagong vlogger na katulad ko. So ngayon, start na natin kung ano ba talaga yung mga ginawa ko, no? Na kung naging effective ba yung mga techniques na yun guys. So sasabi ko na sa inyo mga the best way para at least makakuha ka ng or maka-earn ka ng public watch hours ng mabilisan lang. Okay, unang again, balik na naman tayo sa VLS, no? So pag bago ka pa lang, so parang pinaka the best way or pag bago ka pa lang para maka-earn ka ng public watch hours mo is yung VLS. Pero syempre bago ka mag-VLS, kailangan meron ka muna mga videos. Mas maganda na marami kang videos na na-upload na, no? Then ginagawa sa VLS, so naghahanap ka ng kapalitan mo or mga small YouTubers or vloggers. Parang same lang with sub to sub. Dito, ang kaibahan lang kasi is manonood ka muna ng video, panonood ka pa yung video nila. So, ang ginagawa, pinipin natin sa Facebook, then palitan kayo na isasend niya sa yung link kung ano yung papanoorin mo, kung pag-uusapan niyo kung ano ba yung, kung ilang minutes yung papanoorin niyo sa isa't isa. For example, 55 minutes kayo. So, hanap ka ng videos na 5 minutes din sa'yo, tapos hanap din siya ng 5 minutes sa'yo. Then, yun, magpapanooran lang kayo ng videos na yun for 5 minutes. Then after ng 5 minutes, bago i-like, bago subscribe. So sa VLS naka-earn ka ng watch hours mo, tsaka ng subscribers mo, tsaka likes na din. So effective ba ang VLS guys? Para sa akin, hindi. Or hindi talaga, para sa akin lang yan. Kasi nga, nung tinitignan ko guys yung analytics ko talaga, no? Nung nakipag-VLS ako, hindi talaga siya tumataas. Kung parang onti lang talaga yung nadadagdag sa public watch hours mo. Pag sa VLS ka lang nakadepende. That's why, kumarap talaga ako ng ibang alternative way para at least makakuha agad ako ng public watch hours. Pangalawa, aside from VLS, meron din tinatawag na watch to watch. No, pag watch to watch naman din, hahanap ka din ng mga YouTubers or groups na may ganun. Yung papanoorin mo yung videos nila, yung mga mahabang videos nila. So, ang tip dapat doon, meron kang longer video, mahabang videos talaga. Like, for 2 hours na video, na kahit anong laman ng content ng video na basta meron kang 2 hours or 3 hours or basta mahabang video. So, ganun. Magpapalitan lang kayo. Tapos, papanoorin niya. So, ang ginagawa kasi nila, pag marami silang PC, marami silang gadgets, marami silang devices, ganun. Para sabi nila, mas madali daw makakuha ng ng watch hours. So, through watch to watch. Ako hindi ko naman talaga na naranasan yung watch to watch. Yung VLS lang. Wala kasi akong mahabang videos pa nun. Kaya,
hindi ako naka-join sa mga watch kasi gusto nila pag watch to watch guys, mahaba yung videos. Kaya pwede nyo rin gawin yun, no? Pag may mga longer, gawa kayo ng mga videos sa mahaba, tapos hanap kayo ng mga groups na wherein ganun, meron silang watch to watch. Kaya, pero sabi nila effective ba yun? May mga nababasa akong mga small YouTubers na ganun yung ginagawa nila and it's very effective at nakaka-earn sila ng 1,000 of minutes in just one day. So, try nyo din yun. Pero again, para sa akin, okay lang yun. Kung effective yun guys, why not? Gawin nyo. Ang kagaya din ng pagpapromote ng channel mo sa social media. So, para maka-earn ka rin ng watch hours guys, try also to promote your channel or yung videos mo, yung mga content mo mismo sa mga social media platforms. Like, example sa Facebook, sa Twitter, and sa Instagram. So, yun. Kung malalaman nila guys na meron kang ganung content, is malaking chance din yung napapanoorin nila yung videos mo, no? So, i-promote mo muna sa family mo. So, gawa ka ng group chat na nandun lahat ng mga ng family mo. Then, gawa ka ng group chat dito na may mga relatives mo. Gawa ka ng group chat na merong mga classmate mo. Gawa ka ng group chat na mga friends mo. So, then, send mo agad sa kanila mga content. Although, meron na hindi manonood ng video. So, at least na-promote mo. Kaya, dapat hindi ka nahiya. Pero there's still a chance na papanoorin talaga ng videos mo. Kaya, makakadagdag siya sa watch hours mo. Then, next naman is hanap ka din ng mga groups sa Facebook or other social media platforms na wherein meron kang kaparehong niche. Kagaya ng pag-earn ng subscribers. Yun nga, na dapat hanap ka ng mga ganun na meron kayong same level of interest or same interest or same ng niche. For example, puro cooking yan. So, hanap ka ng mga groups na they're interested with about cooking, about kitchen or something na dun may papromote yung mga content mo. Tapos i-promote mo na doon kung ano ba yung bago, ano ba yung kaibahan or ano yung twist ng ginawa mong video para at least maingganyo sila na panoorin yung videos mo. So, yun, napaka-effective yun guys na kagaya ko in my case, yung video ko na again, yung wintab.com na yung na-review ko yung app na yun. So, I joined different earning groups sa Facebook. Tapos, i-share ko lang talaga yun. Tapos, dun nga, very effective na panood nila yung video na legit ba yun or scam, yung particular na earning app na yun. So, nag-join ako sa 10 earning groups na merong ganun. So, wherein yung mga groups na yun guys, there are a lot of followers or members, parang thousands of members na meron doon. Kaya, malaking chance na papanoorin nila yung video na yun. Kaya, in-share ko talaga yung link ng vlog ko na yun about that app. And kasi pinag-uusapan din nun yun sa group na yun. Kaya marami talaga ako nakuhang mga feedbacks, or watch hours, marami ako na-earn doon na subscribers. Ayun, kaya it's very important na alamin mo talaga or i-share mo talaga sa social media yung mga vlogs mo or mga contents mo na you have the same interest also. So, ganun. Hanapin mo lang. Dapat tiyagaan mong maghanap ng mga groups na meron kayong same niche. Next, again, is naman guys, isa sa mga pinaka nakita kong effective guys, para at least maka-earn ka talaga ng maraming watch is through live streaming, no? So, tama. Mag-live stream ka sa YouTube, no? So, ako guys, personally, nung unang live stream ko, no, hindi ko talaga, first time ko mag-live stream nun, it took me 2 hours and 45 minutes, no? 2 hours and 45 minutes na pagla-live stream sa YouTube. And, ang naging ko guys is 4,000 minutes. Ang equivalent nun is 4,000 minutes na in just yun nga, sa 2 hours na yun. So, mas maganda pag magla-live streaming ka guys, mas mahaba, tapos mas marami ka pang viewer, tataas talaga yung watch time mo. Kaya, very effective para sa akin guys, yung pagla-live. Marami akong kakilala or marami akong mga vloggers na nakita na ganun lang ginagawa talaga nila, na nag-live stream lang sila, na kahit hindi sila mag-upload ng mga videos nila or mga content, ang ginagawa lang talaga nila is live streaming. So yung account, kung tinignan mo yung channel, as in puro live streaming lang talaga. Pero na-monetize yung channel nila guys nang mabilis kasi nga ganun yung ginagawa nila, parang mabilis sila nakuha yung public watch hours. That's why, kung ako sa'yo guys, mag-start ka na rin mag-live stream. Kung eligible ka na for live streaming, gawin mo na yung
live stream kasi nga malaki yung ma-earn mo talaga doon. Mas matagal yung live streaming mo, mas maganda. Ang last guys, ang pinaka the best way para maka-earn ka agad ng public watch hours ay gumawa ka talaga ng isang quality content, no? Sa pamamagitan ng content na yun guys, doon ka talaga maka-earn ng mga watch hours mo. Doon ka maka-earn ng mga legit na subscribers mo. No, pag nagustuhan nila yung videos na yun, talagang susundan nila yung mga susunod na mga videos mo. Kaya dapat mas maganda na yung videos na gagawin mo ay iisa lang yung niche talaga, no? I would suggest talaga guys na yung dapat yung channel mo or yung mga vlogs mo ay pare-pareho lang ng niche or iisa lang talaga yung daloy ng content ng vlogs mo. Kasi nga pag ganun, mas inaabangan nila kung ano ba yung susunod na mga videos mo. Tapos yun nga, kasi mahirap pag paiba-iba yung content mo. Kagaya sa akin kasi guilty ako talaga ako doon. Iba-iba kasi din yung laman ng channel ko. That's why medyo natagalan, no, sa akin yung sa pagre-review ni YouTube. Kaya mas maganda, marami din ako na interview ng mga vloggers wherein mas madali talaga nilang na-reach yung for sa public watch hours kasi isa yung niche nila. At the same time, madaling na-approve yung kanilang channel kasi nga iisa lang yung laman ng kanilang isa lang yung niche nila na ginagawa. Yung mga content nila is pare-parehos talaga. Kaya if I were you guys, mas maganda na hanapin mo talaga kung ano ba talaga yung niche mo. Ano ba yung laman ng vlogs mo. Kung puro tutorials yan, di puro do it. Then kung puro pagsasayaw yan, puro pagkakanta, ganun. Mas maganda kasi na ganun. Feel ko lang na mas madali talagang na-approve. Kasi ilan na yung mga nakausap ko na ganun na within 24 hours, within after 2 days, after 3 days, approve agad. Yung sa akin talaga kasi halo-halo kayo, mabot ako ng 18 days. Kaya mas maganda, pare-parehos yung niche nyo guys. So ayun, that's for today's guys. Alam ko may nakuha ka kahit konti sa akin. I hope na gagawin mo agad yung mga yung para ma-monetize agad yung channel mo. And nga, bago matapos yung video na to guys, don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell para mas maging update ka sa mga susunod na videos ko. And thank you so much and God bless. Bye-bye.